What's up guys? Unboxing tayo ngayon ng ating Evotech slider galing kay Carscoot. So, yan na siya dumating. Tignan natin guys kung anong laman. Oops. Ay, tsura kaya. Ay, tsura. You know. Evotech. Yun, Evotech. Legit Evotech. Dun. Para sa ating MT09. Wow. Bumugat agad. Wow. Wow, solid. Solid guys. Oops. Solid Evotech. Siguro pala itsura niya. Up. Side kaya ito. Siguro ito yung para sa right side. Oops. Ano ba siya? Itsura niya. Itsura. Ano nga ba? Okay. So guys. Up. Hindi, pabaliktad. Pabaliktad. Natin isa. Ano ba? Evotech. Buksan. Ito siya. From Evotech. Yun. Ito yung sa kabilang side. Ito yung pang left side. Okay. So ito yung pang right side. Solid guys. Solid na may itsura. Evotech. You know. Pinakalagay pang left. Evotech Performance. You know. Solid. I'm not sure kung saan siya nag-originate. Parang UK ata. So, search na lang natin guys. Ito yung pang Evotech Performance. Evotech Performance. Wow, solid. So, kakabit natin siya bukas guys. Abangan nyo. You know, thank you Carscoot Hub. Salamat po. Salamat sa discount. So what's up guys? Tayo ngayon magkakabit ng slider para sa ating MT09 2021. At yung nga, sakto yung dating ng ating slider. At ito si Sir Chris, ang ating master mechanic. So, tambay lang ako dyan sa ikakabitan natin ngayon, sir. Sige, sir. So, unahin natin itong right side. Sige, panglasin muna. Ito siya, guys. Tansya. Tigas? Hindi naman siya masyadong ano. Hindi naman. Kasi kaya nyo dyan. Maliit lang yan, no? Yun. So, kailangan natin yan. Sukatin mo nga, sir. Yan na. Pero to, hindi na kailangan to? Palagay mo? Pwede naman. Parang kailangan na talaga eh. Kailangan talaga, no? Pasok. So may ano sir, pakita mo nga Lisa, may spacer siya sa loob, ano? Sorry. May spacer. Ayan, may spacer. Nakasama siya guys. No? Kompleto na yan sir. Set na yan.
So, sinunod naman po natin lahat ng nasa manual. Maganit sir, hindi naman. Masarap iikot. Yes. Ayoko ng, baka ano eh. Ay, ako rin ako maselan pag sa trend. Ano ba maganda? Ayan, sige sir. Hindi naman siya magagasgas na, hindi naman. So yan, pinipihit na po. Hindi siya maganit sir, smooth lang. So yun. Okay. Sakto na yun sir. Kasi kung akin yung baka ano ba eh. Okay na yan. Okay guys, so tapos na yung ating Unang pahina. right side. So next naman tayo sa kabila. Ba't ang side mirror naka-reverse trend? Anong factor nun? Yun yung ano na quality ng ano nito. Ganun. Reverse Parang trend na rin. nila na iba sila. Meron Sa Yamaha lang yun. Yamaha lang. May adapter din sa loob. Wala, no? Wala. So, nasa adapter sa kabilang side. Ito yung spacer niya. Spacer niya. At yung may rubber na ano sa loob, no? Stock niya na yun. Okay. Nakadikit lang. Ganun pa rin may mga sir. Okay, kompleto. Evotech. Powered by Sir Chris. What's up guys? You know. Alam mo bang naghanap na ako buong Olongo po para lang dyan sa ano? Yung sa... Extension niya. Oo, wala talaga. Kaya mo. Kaya ko. Sige. Okay na. Kaya sir, mababalit ang ano eh. Okay na yan. Okay. That's it, pansit. Ayan po. Sir, please. Sir. Ayan. Salamat, sir. Thank you.